Hello guys! So, welcome back sa Trep Electrical. So yun guys, so may bago na naman tayo yung tutorial dito sa Trep Electrical. So ito yung tinatawag guys na alternating to motors control. So bali sa gagawin kong alternating to motors control, so gagamit ako ng 24 hours timer para dun sa yun ang magiging timer para dun sa alternating to motors control natin guys, yung 24 hours timer. So ayan, so gagamit din ako ng dalawang magnetic contactors and then isang relay and then circuit breaker. So ayun guys. So bago ko pala simulan yung tutorial na to guys, so don't forget to subscribe and click mo na rin yung notification bell para maging updated kayo sa mga susunod na videos namin. And follow nyo na rin kami guys sa Facebook page namin and then sa mga online store namin sa Lazada and Shopee. So ayun guys, tara! So yun guys, so sisimulan natin yung pag-wiring. So sa paggawa ng alternating to motors control, gamit yung 24 hours timer. So bali guys, yung 24 hours timer natin guys, pwede ka mag-alternate ng 2 motors dito within 15 minutes. So every 15 minutes guys, mag-on siya and then off din siya ng 15 minutes. So yun ang pinakamababang time na pwede natin gamitin dito sa 24 hours timer. Pwede din tayo mag-set ng hours, 60 minutes, depende sa ano na, pero ang pinakamababa niya is 15 minutes. So mamaya guys, yung gagawin ko, every 15 minutes mag-alternate yung 2 motors natin. So bali guys, ngayon nandito yung terminal block. So ito yung magiging line 1 ko, line 2 dito. And then meron akong relay. Ito yung MY4NG. And then dalawang magnetic contactors. Ito yung sa motor 1, motor 2. And then guys, ito yung, for example, ito yung motor natin. So dahil wala tayong sample, ito muna yung magiging load natin, yung ilaw. Ayan. So ayun guys, so start na tayo. So ngayon, mula dito sa line 1, gagamitin kong wires, itong black, yung itim. So ayun guys, so ayan, circuit breaker. So line 1, kabit tayo dito. So medyo matagal-tagal yung tutorial natin guys. So abang-abang ng battery. Ilagay na dito. Naka-jumper na rin yung wires guys. Para dito na tayo kukuha ng mga supply. Line 1 mula sa circuit breaker. So dito sa kabila, lagyan na rin natin. So gamit tayo ng medium and ito, yung dilaw. Kabit natin dito sa terminal block. So first guys, unahin natin yung motor 1. Ito yun. Then, ayan. Buksan natin yung timer natin. 220 volts po siya, naka-AC volt. Meron dito S1, S2, line 2, line 1. Bali yung S1 connected yan sa line 1, yung S2 connected sa L2. So guys, yung gamit kong wire stripper, available nga yan sa guys sa online shop namin sa Shopee sa Lazada. So yun guys, so dahil naka 5555552 na tayo ngayon. Nagkaubusan tayo ng stock, kaya ano na lang, ito na lang talaga yung natira na ginagamit ko. So yun guys, mula dito sa line 1 ng terminal block natin guys, so ikakabit natin mula papunta dito sa S1 ng 24 hours timer. So ito yung line 1. Next natin guys, so lagyan na rin natin yung line 1, yung ano natin. Guys, mula dito sa line 1 ng breaker natin, terminal block. So, lagay natin dito sa line 1 ng MC, magnetic contactors. Ito yung motor 1 sa MC1. So, bali guys, line 1 muna lahat ng wiring natin.
So, ayan. Mula dito sa line 1 ulit. Lagay natin siya dito sa relay. Yung relay supply natin guys is 13-14. So, ayan. Lagay natin sa 14. Punta pala sa number 9. Ayan. Dito sa 9. 9 ng relay. So, yun guys, simula dito sa timer, sa L1, 24 hours timer, kabit natin sa number 14 ng relay. Mula dito sa line 1 ulit guys. So, lagyan na rin natin yung isang magnetic contactor natin. Lagyan natin siya ng supply dito sa L1 para sa load. Mula sa relay natin guys, so number 5. Ayan, number 5 to guys. Kabit natin sa A1 ng motor 1 o sa magnetic contactor number 1 sa A1. So yun guys, mula dito sa timer natin, number 1. So bali guys, yung timer natin yung 9, naka-normally open yan sa number 5. And din yung 9 natin, naka-normally close yan sa number 1. So ayun guys, so normally close na yan yung number 1. Connect natin dito sa E1 ng motor 2. So yun guys, so bali tatanggalin ko muna yung overload. So yan. So nasa inyo na rin yun guys kung gusto nyo gamitin yung overload. So bali tanggalin ko muna yung overload. Kapag meron siyang overload guys, so mag-iiba yung connection niya. So pwede nyo gamitin na magnetic contactor lang na walang overload. Pwede rin merong overload. So yan guys, so ayan. So sa next video natin guys, so pwede rin nating kung gusto niyo mag-request kayo na with overload or without overload. So ngayon gagawin ko without overload siya guys. And so yun guys, so bali next natin guys yung line 2. Sa line 2 natin guys, gagamit tayo ng wires na kulay dilaw. Ito yun guys. So first, mag-wire tayo dito guys, terminal black, line 2. Connect natin sa dito sa magnetic contactor. Sa L3, sa line 3 ng magnetic contactor. Pwede rin dito sa L2 dahil single phase lang naman. Nasa inyo na rin guys. So para sa akin, mas okay na dito sa L3 para mas malayo yung agwat nilang dalawa ng line 1, line 2. Mas safe. Okay, so mula dito ulit sa line 2. Connect natin dito sa magnetic contactor number 1. So mula ulit dito sa line 2 guys, terminal black. So mula dito sa terminal black guys, sa line 2, kabit natin dito sa S2 ng timer, 24 hours. So ayan guys.
mula dito ulit guys. So pwede rin tayo magkuha ng wire dito. Kabit natin dito sa mismong relay na number 13 or dito na sa terminal block. Kung mas depende sa inyo guys, so fresh lang naman silang line 2. Connected naman to, connected na yun dito. Dito lang tayo kukuha ng supply para mas malapit. And connect natin siya dito guys sa timer number 13. Sa relay pala. Kung wala namang terminal block guys, so magkadikit lang naman yung 24 hours timer mo saka yung relay. Dito na kayo kukuha ng supply sa line 2. Diretso na yun dito guys. Next, papunta sa A2. So pwede tayo kumuha dito ng supply mula dito papunta sa A2 or dito sa terminal block o saan yung mas malapit. So sa akin dito na ako sa so dito guys, line 2. Connect natin dito sa A2. So okay guys. Okay. Mula dito sa A2 ng magnetic contactor number 2. Connect natin yan sa A2 ng magnetic contactor 1. Para doon sa motor 1 guys. Ayan. So dito yun guys. So automatic na to na alternating to motors control. So ayan guys. So bali yan lang yung pag-wiring ng alternating to motors control gamit yung 24 hours timer. So ayan guys, hoping na nasundan niyo yung pag-wiring. Kung medyo magulo, pasensya na. And wala kasi siyang tag. Saan siya nakakonect. Kung hindi niyo magano naintindihan, comment down below lang kayo. And, so yun guys, so lagay na natin yung load side natin. Ito yung ilaw. So lagyan mo natin siya. So bali wala tong pilot light guys, hindi ko siya nalagyan ng indicator light. So pwede ko siya, lagyan ko na lang siya ng isang indicator light para sa motor 1 and then para sa motor 2. Ayan, lagyan ko na siya ng indicator light. So sa kabila, sa load side. Connect lang natin yan dito guys. So yun guys, so lagyan natin siya ng indicator light para malaman natin kung motor 1 or motor 2 ba yung umaandar. So meron naman tayong load, pwede rin natin ma-indicate, malaman kung saan yung umaandar. So dahil sa, for example, ito yung motor nyo, hindi nyo naman makikita yung motor na umaandar o kung malayo naman siya, doon medyo kayo tumitingin sa mismong control panel. So dito natin ilagay yung pilot light mula dito sa E1 ng motor 1. Kabit natin dito sa pilot light sa kabilang banda. Kabila sa X1 or X2 pwede yan guys. So ayan. So next dito sa A2 marin tayo dito ng supply para sa pilot light. So, lagay natin dito sa kabilang side ng pilot light. So, ito na yung indicator light niya guys. Sa kabila naman guys, fresh lang naman yung pag-wiring. E1, E2 lang din.
kabilang side din. So, paras lang. Kung malapit lang naman sa 24 hours timer, connected naman siya dito. Kahit dito ka naman kumuha, supply, or doon sa A2, contactor, pwede rin. Or dito sa terminal block, pwede rin yung line 2. Pero yung line 1 mo guys, kailangan nasa A1 talaga ito guys. A1. So, line 2 natin guys. So, dahil sikip na dito guys, dalawa na lang wire nakakabit. Dito tayo lalagay sa timer ng wire. Line 2 mo. So yun guys, bali yung timer natin, isisit natin siya ng every 15 minutes. So ayan, anong oras ngayon? Alas 3:30 na. Ayan, 3:30. 3:35 na, sumobra na. Lagyan natin na saktong 4 every 15 minutes. Ayan. Handle siya ng 15 minutes, off siya ng 15 minutes. Basta magpalitan sila ng every 15 minutes guys. So kailangan isiset mo to, isang ano lang, isang limpagitan. Every 15 minutes na yung ikot. Palitan sila every 15 minutes. Pwede naman every 1 hours, 2 hours, sasalitan sila. So dahil sa gusto ko lang na 15 minutes lang. So kaya ito na ginawa ko. So takpan muna natin siya guys. So bago pala natin ilagay ng supply guys, so make sure natin na walang shortage yung connection natin. Gagamit yun ng multi-tester. Continuity. Ayan. So line 1, line 2 lang guys dito sa terminal block. So yun, nagre-rate lang siya ng 230 lang. Ibig sabihin, na-rate lang ng multi-tester natin is yung coil ng magnetic contactor. Dahil yung coil ng magnetic contactors, magre-rate lagay ng 30. Okay? So ngayon guys, lalagyan na natin siya ng supply terminal. Dito sa circuit breaker, lagyan natin siya ng plug. So ito yung line 1. Next, itong line 2 natin. So ngayon guys, so balitakpan na natin yung terminal block para make sure natin na hindi tayo makuryente. So bali yung dilaw na wire guys, ito yung sa line 2 natin, and then yung black naman, ito yung sa line 1. So yun guys, nalagyan na natin siya ng plug. So ngayon ititest natin siya. Lagyan na rin natin siya ng supply. So yun guys, on na natin yung circuit breaker para matry na natin siya. So yun, naka-off siya. So automatic mag-on yung isang motor natin. So yun guys, ito yung sa motor 2 natin. Ayan, tumatakbo yung timer natin. So dahil na matagal yung 15 minutes para, ayan, ito yung indicator ng ano natin. Milaw siya ng motor 2. So dahil naka-on yung motor 2 natin, hindi naka-on yung motor 1 natin. So next natin guys, pagkalipas ng 15 minutes na naka-on yung isang motor, another 15 minutes para sa isang motor. Ayan. Pagka 15 minutes na isang motor guys, na umaandar, lilipat doon sa isang motor pagka abot ng 15 minutes. So ayan, ito sa motor 1 na yung umaandar natin guys. So dahil nakaset yung every 15 minutes, mag-alternate yung 2 motors natin. So next guys, 15 minutes ulit. For example, umiikot na yung oras, 15 minutes, dahil matagal yung 15 minutes ngayon guys, i-manual na natin siya. Ayan. So 4:30. And pagdating ng 4:30 guys, 15 minutes ulit, ilipat ulit yung, mag-alternate ulit yung motor natin. So bali, motor 2 ulit na naman yung aandar. Mamamatay naman yung motor 1 natin. So ganun lang naman guys, magsasalitan sila every 15 minutes. Ayan. 15 minutes. Ayan. So bali, magsasalitan lang yung pag-aandar natin guys. And guys, ayan, may ilaw din dito. Ilaw yung under yung load natin. So 15 minutes ulit. Ayan, under yung motor 2, patay yung motor 1. So ayan, nag-alternating yung motor ko natin every 15 minutes. So ayan guys,
i-ano naman natin guys every 1 hour yung pag-alternate ng motor. So, 4. Taktong 12 to 12. Ayan. So, mula dito, 1, 2, 3, 4. So, ayan. So, pagdating ng 1, lilipat siya. Ayan. Pag 1, ayan. Every 1 hour, lipat siya dito. Pagdating ng 1 oras, 1. Pagdating naman ng alas 2, aandar naman yung isang motor natin. So, ayan. Lilipat siya. Pagdating ng 2, ayan. So, in case, lilipat na naman dito sa motor 2 natin. Mamatay naman yung motor 1 natin. Every 1 hour, mag-alternate yung motor natin. So, ayan, ulitin natin. Pagdating ng 3, lilipat yung motor natin sa motor 1, under. So, ayan guys. So, dito na kayo magsiset sa 24 hours timer kung ilang oras nyo gustong pag-alternate yung motors natin. So, okay. So, I hope guys, naintindihan nyo yung kunting paliwanag, okay, yung demonstration ko dito sa alternating yung motors natin. So, ngayon guys, close na natin yung circuit breaker para sa safety din natin. Safety ko, okay. Tagal natin yung plug. Ayan. So, yun guys, kung bago ka pa lang sa channel namin, don't forget to subscribe and hit mo na yung notification bell para update ka pa sa mga susunod na pages namin dito sa Travel Electrical. Okay? So, ayan guys.